Hi mga koys! Magandang buhay! Ayan, ito naman tayo sa ating palive ni Mayor. Musta na kayo dyan mga kapamilya? Sa mga sasali po sa PERA o BAYONG, pangapil na mo'y kay para makadaog mo og 5,000, 10,000. Okay kayo, kumusta na mga kandeng? Mga upa, uma. Okay na mo? Live sa ko karon kay para okay kay sa katanan. Adto na mo sa kumuha para okay kayo. Ay nag-live ko kanina sa kumo no. Salamat kayo sa mga nagtanaw sa hints nato. Salamat sa 15,000 diamonds. Okay kayo. Kaya salamat kay Lini Buntag, kay Michelle Campomanes. Tagkagtapaw ko. Nako sa Manila karon kay nang naning kamot ko makakwarta kay lusod kayong kinabuhi. Kamusta na mo diyo? Okay no? Okay kayo? Okay na mo tanan nila? Hala kay God, sige na mo kay kumuta na mo ko na maghatag kong hint sa inyo sa PERA o BAYONG para okay kayo. Para okay guys katanan mga kaning. Shoutout ko watching from KSA. Shoutout po din yung tanan niya. Si Rostremuel, thank you kay Monica. O sa mga taga Abu Dhabi. Hello. I just want to tell you the tale. Kamusta na mo mga taga California? I just wanted to say thank you for all of my relatives from California. Would love, thank you very much. Tugnaw kayo. Ning kaging akong itlog. Tugnaw kayo nila. Mo nang pag-jacket mo kay tugnaw kay kurang Pasko. Kung tugnaw kas katanan mo kaging yung itlog. Hello mga taga Dubai, Kamsahamnida. Shout out mga kandeng. 7:45 po ay magla-live po tayo ha. Kaya please, punta na po kayo sa Kumu app at sumali po kayo. This would be our 5th episode. And I just want to say thank you to all of my relatives who are watching right now. Especially to my Kuya Alan. How are you? How was your day? You're watching from Cebu. Yeah, thank you so much. And daghang salamat kaayoh sa mga taga kapamilya nato dira sa lain-laing parte sa buong mundo. Thank you for always supporting us sa ating PERA o BAYONG. English total, okay kayo. Kumusta na ka na, Kolokoy? Sa ka, Japan? Domo. Ay, domo rin katugos na mas. Dahil Yobo. Tato arasa tunong taro. Hello! Thank you so much from Qatar sa mga pamilya po natin dyan na mga OFW. Ayan, padayon lang ta sa ato ang kuan ka pamilya ha, pag-tagog kalingawan, sa mga taga ay magtagalog ka po kasi hindi kami makakaintindi. Actually, medyo nahirapan talaga ko sa Tagalog dito pero gawin ko ang best ko na magtagalog para sa inyong lahat. Kasi marami ang mga namiminaw ngayon, lalo na sa Luzon, at saka medyo nagkabikos-bikos tayo dito. Medyo nagkabikos-bikos yung kinabuhi natin dito sa Manila, pero laban-laban lang tayo kasi wala tayong magawa. Kung hinusumuko tayo sa buhay, wala tayong pangarap na matupad. Kaya masabi nga ni Manny sa atin na dreams are bigger dreams so that your dreams come true. Natokan ko. Lameh kayo. Watching from Saudi Arabia, thank you so much. Sabi nga ni Manny, kapamilya, no? Ang sakit ng kasukasuhan, ramdam ng buong katawan. Ialakdan ipar. Thank you guys. Ay, salamat kayo. Mamidday na ba? Mamidday. Shout out ang mga kapamilya natin sa buhisan. Medyo ganito talaga pag Bisaya ka at saka lumugsong ka ng Manila.
Magkabikos-bikos talaga ang kinabuhi mo dito dahil syempre mga Tagalog ang mga tao dito. Pag makaadto ka dito sa Manila ay hindi kayo magkasinabot, hindi kayo maintindihan, kaya magano kayo, magtagalog kayo, medyo magkalisod-lisod lang tayo pero makakasuga ko din tayo sa buhay. Tangagnaong Tagalog naman po please. Gasta niya ng straight Tagalog. Yan. Pustan po kayo, lahat ng mga kapamilya po natin dyan. Alam nyo po, napakaganda po dito. Napakaraming opportunities po tayong tinatanggap. Alam nyo po ba yun? Hello po sa mga kapamilya po natin sa Kuwait. Hello kay Azine, thank you so much for watching. Occidental Mindoro. Idol, kasama mo si Koreanong amaw. Oo, nahirapan sa tumang kalisod. O nga po pa-shoutout ang mga taga South Korea. Ay, hama. Starayo. Starayo. Kero. Kekayo. Harasa. I see. Shoutout from Digos, Mambaling, Cebu City. Maraming salamat po, kapamilya. Asa si Kandeng. Uli si Sela ha. Kaya rito siya na puyo. Kung na siya permitire ha. Mamatay na magkandeng nito ha. May mo pagkaon dito sa kaleng. Mo keri kang kaleng. Mo dudlot lang mata. Guitero lang kaleng. Kaya wasa yung sagpot. Mga matay sa dito. Mari ulit sa dito. Kaya para makapakaon sa kaleng. Kaya mo kaleng nito ulit kaon. Luit kas kataran, gipang kalibanga sila. Kaya ni kaon sila dito kalambre. Ay, ganahan na sila. Ay, Indian. Hello everyone. Hello for all of my friendship. To all of my relatives who are watching right now. I need a lot of water. Are you sick? You have to drink a lot of water. 8 to 12 glasses a day so that you don't are very sick. And I just wanted to tell everyone that we have a lot of friendship. I have a lot of, they're asking me, are you really an Indian? Because you really have an accent of Indian. Yes, of course. My father is a half Indian. My mother is half Korean. That is why this is my look right now. Do I look like a Filipino? Yes, I am a Filipino. Because my mother and father is living here. I will be selling you the chicken for only 150 if you really want it. I am selling this one. This is a multitasking microphone. This microphone can also have a Bluetooth and also Wi-Fi. I will be selling it to you. This is from Kumu. Do you want it? This microphone is very eligible, very dignified, and has a lot of sitting capacity. Sitting capacity. Mga taga Cebu. Gahi kayo mga taga Cebu. Nga nagutaw ni tanaw ka na ko. Kung sabi, gibuhat ako kanimo. Nga nagutaw na kayo rin. Basta, ang Bisaya sa Cebu, lawom kayo kapamilya, no? Nga nagutaw may tanaw ka sa kong video. Kinsa may nagtukbo di mga mutanaw kang ni. Tangaagnaw. Chinese? You want me to speak in Chinese? I will try, kapamilya. Sige, tuno sa Chinese, ha? Sishe, ni hao ma. Kalimot ko sa tono ko is ka ng ako ra ka friends. Ang tono bro nag-Korean. Ako ra friends. Sila pala yato sa oyang Korean. Di na ko kabalog Chinese kaya may mong Korean. May mong Thailander kabalo. Sawadika. Hello kapamilya, thank you po sa mga nagwo-watch po ngayon. Ay inviting you po kapamilya na please ay mag-download po kayo ng Kumu app at kapamilya ay sumali po kayo sa PERA o BAYONG. Yeah, tuwing 8 PM. Kanang tono daw sa taga kanang tono sa akong mga uban pariente kapamilya kay mga sila. Naragod ko diriya. Nakauli na ko diriya sa Manila.
Dagan ko mga amigo diri kay nangalugsong sila sa syudad. Ako mga igsuon, thank you kayo sa inyong tanan kay nang nananaaw mo sa kuang video. Salamat kayo. Thank you kayo. Ug kurang i-greet ang ako ang mga igsuon dira nga nangabilin sa Davao City. Kumusta naman mo dira? Ang lakaw gani mo magsulog mo yung chinilas kay para dili mo matunog kong tamtax. Kay sakit kayo sa katanan. Kay kung manot ta mugang mga lakaw ta dira kadang wala ta isuot na chinilas. Mga tunog ta galambrig mga lansang matitanos sa mga matay tag sayo. Hello CDO 91.9. Thank you so much for watching mga pamilya. In a while we will start our program. And I just want to say thank you to all of our viewers who are watching right now. Thank you to all. Oy, we have a foreigner. Wow, how are you, sir? Yeah, looks so fabulous, sir. Yeah. Your wife is a Filipina? That's good. Yeah. Filipina are really caring and really raise your children because they believe that children is our future and you teach them well, will let them lead the way. Gunggung! Gusto ko sabihin sa inyong lahat, ha? Nahirapan ako, ha? Marami pa ako sobrang kalisod. Magbuwang-buwang na sa diri kay kapag seryoso, ha? Masyado din seryoso sa buhay, Kayong iba, ha? Bata pa yung edad pero matanda ng mukha. Kasi laging seryoso. Huwag pa laging seryoso. Dapat sumaya din. Dahil mamamatay tayong lahat, dapat masaya. Joke lang. Mga gunggong. Yeah. Sige dito kayo, ha? Ang daming ang daming nag-watch, Ay, thank you. Ang dami. Ang saya. Saya nyo. Anong nangyari sa'yo, Kokoy? Ba't kaboses mo na si Babalu? Hindi si Kokoy to. Gunggong. Si Babalu to. Pumasok ang espiritu ko dito kasi gusto kong mag-live, ha? Gusto kong hanapin si Pansito at saka si Dolphy. Mga gunggong. Tawang-tawa kayo, ha? Anong ninja, ha? Anong iniisip nyo, ha? Nabubuwang ako? Hindi. Ginagawa ko to kasi ang daming may problema, ha? Yung mga OFW, kumusta kayo? Ang dami yung shot-shot, ha? Subali kayo para manalo kayo, ha? Gusto nyong manalo? Hindi mag-smile kayo kasi pag hindi ko nakasmile, ha? Ang dami yung problema. Tatanda kayo. Watching from Saudi. Ayon sa aming nakalap sa sensya, lika at madiskaring paraan ng stoko, sinaplukrab, uppertaps. Nakita ang nakahandusay na katawan ng isang lalaki. Sino, ano, ang sumunod na mga pangyayari, pakatutukan sa soko. Choco na gatas. Gatas na choco. Nabaliw Gusto nyo na malaman ang problema nakita sa CCTV ni Mike Enriquez. Ating ipapasok si Mike Enriquez sa soko. Nako po mga kanuso, narito na ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Anong nangyari? Bakit nandito ang nakandusay na katawan ng isang lalaki? Ating pakatutukan. Ako si Gas Pulgas, kasama si Mike Enrique Hill. Nako po, kagimbal-gimbal ang sumunod na mga pangyayari nang nakitang nakandusay niyang kalunos-lunos.
na bangkay ng isang lalaki. Ngayon, ating pong makakapanayam dahil may problemang nagaganap na dapat nating pakatutukan kasama si Senador Manny. Ito lang masabi ko, actually, sa laban ng buhay, walang kuskus balongos, walay hasol. Magtiki-tiki na. Baliw! Isa kang baliw! Sino pa kayo? Sino ba? Si Milchanko. Wow! Napakahirap gayahin ni Milchanko, mga gunggong! Siya lang ko si President. Si President Duterte. Ito lang ang masabi ko, lalo na sa lahat ng minaw ng anak. Every time masabihin ko, magalit ako. Ang masabi ko, i-stop mo yan. Ay magalit ako. Ayaw kong ang problema ang Pilipinas. Marami ang problema natin. Ang lagot ako. Sipain ko kayo. Isa pa. I just want to tell everyone na ayaw kong mataong na lagi ng problematic. Matay man tayo. Lagi ang problema kayo dyan. Permente yung stress. Nakumatos yung iba. Ganit talaga ako. Usok ko. Sipain ko kayo. Every time masabihin ko, stop mo yan. Stop mo ang druga. Ang galit ako. Ang galit akong patay ka talaga sa akin. Patay na sa paguluan. Pati na sa pagulo. Kasi matanaw sa akong live si President. Hey President! Hi Ninong, I miss you. Ninong ko po si President Rodrigo Duterte. Diba? Kakaiba tayo eh. Isa lang ang sabi ko. Ang galit ako sa mga taong laging basin. Every time makita ko mga video magmasaya, happy tayo. Hindi tayo magalit. Makita ng iba na malipayo ng ano na. Ang iba magalit. Gusto sipain ko kayo. Magalit tayo sa Pangulo. Thank you mga pamilya. Salamat sa buong-buang na to karong gabi una ka pamilya no. Pero actually, tuan gid mo guys. Mag-download mo og ano ha. Kumu app. At to mo dito guys kay para maglingaw-lingaw tanin niyo. Ay mo sige ginahiya kay pangkulataho na mo ron. Ha? Gusto mo? Bago na mo? Pag mo sa PERA bayong, hindi mo gusto kong na ito mo dito ha? Kana mo dito? Ha? Ay mo sigwang kawan kayo na? Ha? Magpiraw bayong na ninyo. Kung malipay mo, piraw bayong para makwata mo. Di mo sigig bash-bash dila. Magsigig negative comments. Marami mo nga na.
Sa problema nyo doon. Ngaon mo? Ngaon mo para di mo mapas mo. Ano mo pas mo ha kay luwi ki mo simog ka pas mo ha. Na. Hello, si Koy, narinig. Ha? Naririnig ako. Naririnig ba ako dito? Ha? Hello. Knock knock, who's there? Kumusta kayo? Eh? Nabaliw eh, ha? Bye! Thank you! Watch na po kayo ng Pera Bayong! 8 p.m. 7:45 live stream na po tayo. Pwede pa live? Mag-live ka? Ha? Sayang, kaka-install ko lang eh, ha? I-install mo! Paano ka magkakasali hindi ka nag-install, ha? Oy, ang hints natin kapamilya dahil umabot tayo ng 15,000 diamonds kanina yan sa ating Kumu live stream ay ang first ng Mano po Ninong. Tapos ang second hints natin ay You Belong With Me. At ang ating third pattern ay ang Christmas bonus. Gusto niyo ba yung President Duterte kapamilya? Gagawa ko ng video. Buhat ko video nga na president. So okay lang sa inyo? Okay lang? Opo. Gagawin ko po para sa inyo. Ha? Ay, dito, hindi talaga. Baliw. Dito, Sino kaya? Baliw. Ako si Isko Moreno. Kung ano po ang mabigay natin sa ating kababayan, ay bigay natin. Ba't tayong damot tayo sa pira? Kung dito, tingnan nyo ang dagway ko dito. Kamukha ko si Isko. Si Yorme. Ayun. Good morning Philippines and hello world! Welcome sa pinakaabangan ninyong programa tuwing alas 8. Heto ang Pera o Bayong! This is SpongeBob talking to you everyone! I need to talk to Squidward. SpongeBob, are you ready? Are you going crazy, SpongeBob? What are you doing, Patrick? Is that good, Patrick? Oh, Squidworm, I really don't like it, Squidworm. Mr. Krabs! You're here, Mr. Krabs. What are you doing here? Bye! Nabuwang. What are you doing, Mr. Krabs? I don't like it. This is Squidworm. I don't like what you're doing, SpongeBob. You're so crazy, SpongeBob. But I am doing it for you, Mr. Krabs. I don't like it. But you don't like it, Mr. Krabs. You're such a loser, Mr. Krabs. Bye. Napas mo. Hey Patrick, what are you doing? This is not Patrick. This is SpongeBob. Hey SpongeBob, this is Squidward. What are you doing? Are you engaging with someone else? Yung Indian si Squidward. What are you doing, Squidward? I'm not talking to you. You're such a crazy loser. Hey, is there anything they are worried about, Mr. Krabs? Oh, I am Mr. Krab. Hey, Mr. Krabs! Bye! Hey, SpongeBob. Can you do me a Krabby Patty? I love to eat Krabby Patty. Yes, Mr. Krabs. That's my favorite. I love Krabby Patty, Mr. Krabs.
I can cook it for you. Yes, definitely. Because that is what my nilayan tingog. Because definitely I love Krabby Patty. Can you cook it for me now, SpongeBob? Normal voice. Hello Philippines and hello world! Magandang buhay mga pamilya! At syempre ngayon ay atin na pong mapapanood sa Kumu app mula po sa ABS-CBN Regional ang inyong PERA o BAYONG. Sa PERA o BAYONG mga pamilya, napakalaking chance na manalo at mag-win ng 10,000 pesos a pot money na kung saan kailangan sagutin ang 5 question may 3 choices. Ang maka-question na yan ay napakahirap mga pamilya kaya kailangan ninyo na matinding utak. Ang utak ay kailangan umabot ng 101.1 IQ upang masagutin nyo dahil napakatalino ng aming writer. Ayan po mga pamilya. Siyempre, we have ating POB round 1, ang ating pong tanong pa more. At siyempre, ang ating POB round 2, ang Pick Your Bayong. If happen that you are being chosen with our at mapili ng randomizer, ikaw ay may pagkakataon na maging POB Player of the Night na kung saan pwede mong maiuwi ang pot money na 5,000 pesos. Napakasimple lamang ng iyong gagawin mga kapamilya. Dahil aside sa 5,000 pesos, may pagkakataon din po kayong makuha ang atin pong Pasko Panalo. Kaya't kailangan nyo lang masagot ang ating Christmas question. At pag nasagot nyo po yun, may uuwi nyo po ang ating Pasko Panalo surprise para po sa inyong lahat mga kapamilya na huwag po kakaligtaan na like, follow, and share ng ABS-CBN Regional. Hello Ma'am Karen Monteo. Thank you for watching Ma'am Karen. Thank you so much for watching. May tela tayo or anything. Kupon ba?